What's up guys? Today we're gonna clean one of my old vans. So makikita niyo kung gaano kadumi yung pair na to, and also faded siya, as you can see. Hindi na siya yung red na dating bili nyo. Ang gagamitin natin ay kahit anong detergent soap, surf, also Zonrox, para medyo mapuntahan nyo yung mga maduduming lugar. Paintbrush para mamaya. We're going to use this product. It's called canvas paint. Also, we're going to use a water-based finisher, paint brushes. Yan. Siyempre, kailangan nyo ng latex gloves kasi masakit to sa kamay. Also, water. Yan. I'm going to show you how to clean these bad boys in 3, 2, 1. So yun guys, my name is Ezekiel and this is my first time to clean a shoe with a camera. And yun, kailangan natin ng color safe na Zonrox. The next thing we need to do is add some water and some surf or detergent at kung anong gusto nyo. At haluin lang ito. Yan, sige, haluin mo lang yun. Yan. Next, pakita mo yung sapatos, tanggalan mo yung lace para maangas tayo dyan. Yan, sige lang, tanggalin mo lang. Yan, pakita mo ulit. At ilagay mo ang ibang solution sa isang lalagyan at ilagay mo doon ang sintas at haluin mo ulit. Diyan puputi ang iyong sintas. Yan, sige, ihalo mo lang be. Yan. Sunod na gagawin natin, papakita natin yung sapatos at ay, teka lang, may nakalimutan ako. Kailangan nyo guys ng shoe tree para hindi ma-deform ang inyong sapatos. Mabibili ito sa SM Department Store. Sige, sok-sok mo lang yan. Yan. So, maganda na ang form ng iyong sapatos. Tapos, i-brush na natin yun. Sige, i-brush mo lang. Hindi ako ganyan kabilis mag-brush mga boys. Kasi, yun. So, wala na akong masabi. Basta i-brush nyo lang yan ng i-brush. Hanggang makita nyo na natatanggal lahat ng dumi sa inyong sapatos. So, nagre-record pa rin tayo. Basta i-brush nyo lang, guys. Brush lang. Brush 3 times a day. Yan. Nga pala, pag ang toothbrush na ginagamit ko ay hindi ko na ginagamit. Actually, sa hospital pa yan. So, pwede na siyang gamitin para sa sapatos. Ito ang nagagawa ng isang batang hindi pwedeng magsayaw ng isang taon. So, nalalabas ko ang artistic side ko sa paglilinis ng sapatos. Ayun guys. So, pagdating sa midsole, gumamit kayo ng mas matibay o mas matigas na brush kasi hindi kakayanin na toothbrush yan. Kung kakayanin man, matagal. Sige, brush mo lang yan. Brush mo lang ng i-brush hanggang pumuti. Yun. Nawawalan na ako ng sasabihin. So, manood pa lang kayo. Pagkatapos nyo punasan, i-brush nyo naman yung medyo loob na part kasi syempre, kailangan malinis din ang loob. I-brush mo lang yan at bumango naman at sana bumango naman ang loob ng sapatos mo. Huwag kayong manggigil sa brush guys kasi baka masira ang tela. Oops, okay, tapos na, back to me. So yun guys, kakatapos ko lang linisin yung sapatos. Medyo okay naman na siya. May mga onting dumi pa, especially sa loob kasi mahirap siya kusutin since maliit yung sapatos. Next na gagawin natin is ilalagay natin siya sa washing machine para mas malinis pa siya na maayos, and ilalagay natin siya sa mesh. Yan. Also, isasama natin yung sintas niya para palinis na din siya doon. Don't try this at home mga boys kasi pag hinawakan nyo ang may Zonrox, baka masunog ang kamay nyo. Sama natin siya.
Yun. And samahan nyo ako, ilalagay ko siya sa washing machine. A few moments later. What's up guys? So we're back and we just finished drying these old Vans here. Medyo madumi talaga siya. Actually hindi madumi, malinis na siya. Medyo faded lang talaga ang Vans natin. But it's clean. As you can see, yun. Faded lang talaga. And what we're gonna do now is paint this with this paint. But first, before painting this, kailangan nating lagyan ng nail polish remover or acetone. And we're gonna apply it using cotton. Okay, let's go! What's up guys? It's me again. So, hindi ko alam kung bakit talagyan ko ng acetone to kasi canvas naman siya. Pero most of the shoes naman ay may factory paint which is kailangang matanggal bago mo i-paint. So, yun. Lagyan na rin natin ito ng acetone for safety. And then, kunin mo na yung brush mo at i-paint mo siya. I-paint mo na hanggang makuha mo ang desired color na gusto mo. And also, wag na wag nyo akong gagayahin kasi wala akong tape. Kaya mag-ingat kayo na mapinturahan ang midsole. Yun lang. Make sure guys na ang pagbabrush nyo ay sobrang nipis lang. Kasi pangit naman siya pag masyadong marami ang nilalagay mong paint. Nagiging bulky tignan or hindi ko alam, basta pangit lang siya sa paningin ko. Wala na ako masabi guys, na-awkwardan na ako sa sarili ko. Tamang pintura lang sa harap ng camera. A few inches later. I just finished painting. This is the first coat guys. As you can see, looks like new again. Just looks like new. I'm going to try it for a second coat para mas mapula. I'm just gonna go ahead and blow dry this. One eternity later. After 3 coatings ng red paint, na-achieve natin yung ganito na kulay. As you can see, sobrang ganda, sobrang parang bago siya. Sobra na parang pa, 'di ba? Let's compare it here sa ating hindi natin nalabhan at hindi natin na-repaint na shoe, which is this one. So para siyang pink na Vans. Kita mo yung mga dirt na nasa midsole and all, yung fade. Yeah, yun. Yung pagka-fade ng Vans. And comparing to this, as you can see, what I'm going to do now with this newly painted Vans shoe is I'm going to paint it again with a finisher. So ito water-based finisher siya. Matte yung finisher ko kasi ayoko ng gloss. Kasi ang pangit pag kumikinang or kumikintab. So yun. I'll be back again. And let's repaint this with a matte finish. In 3, 2, 1. Three hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards.
kakatapos ko lang mag-finish. And here's the result of our fully restored Vans. So yun, medyo makintab pa siya kasi hindi pa nag-cure yung formula or yung solution. Pero as soon as ma-cure siya, magiging malupitan na to. So ayun guys, here is the old shoe and here is the brand new restored shoe. Hope you like this video. And if you're new to the channel, you know what to do.